Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so it's Monday night ngayon at na-excite tayo na makauwi from office and from other places, okay? Dahil second day na natin na ginagamit ang ating bagong vlog area. So, meron tayong bagong table, whiteboard, and everything. So, namili tayo ng Saturday para mas masaya naman ating mga delivers. Naka-mic na rin tayo. Para mas masaya naman po kayo at nakaganda yung nakikita. Okay. So, kanina may nag-message sa atin ganito po ang tanong niya. Sabi niya sa akin, Doc G, parang wala ako nakikitang pagbabago sa buhay namin. Yan. O sa buhay ko bilang OFW. Dahil, ang kikitain ko for the next year, pambabayad ko pa lang ng utang. Okay? So, parang wala nang hope, walang chance, di ba? So, pag ganun po yung feeling mo na parang wala ka namang pag-asa na wala nang pag-asa, di ba? Meron tayong gusto ma-realize ngayong gabi na to na gusto kong linawin sa lahat ng mga nanonood sa ating OFW, may chance po, okay? Pwede pa tayo magkaroon ng chance. Kung nakikita mo parang wala na babago sa buhay mo, ilang taong ka na dyan, ganun pa rin situation, it's the same old story, may utang pa din, walang naipon, di ba? Nagka-problema pa sa bahay. So, sinasabi ko ngayon, may chance pa. Alright? May chance pa po tayo. Okay? So, meron po ako sinulat dito na 5 bagay na pwede natin gawin. But before that, announcement muna tayo sa ating seminar sa Hong Kong, November 18, 2018. 2 to 5 p.m. sa Bayanihan Kennedy Town Center. So, mag-message lang po ay sa akin para magpa-reserve. 290 Hong Kong dollars. Alright? So, doon sa mga nagsasabi masyadong mahal at maraming comment. May mga expenses din po kasi tayo pagpunta dyan. Preparation natin. Plus may mga mag-assist sa atin. So, at pangalawa, hindi ko po alam kung ilan talaga yung atin. So, nag-adjust lang tayo ng konti doon sa computation. Okay? So, ganun po talaga. Medyo ang education po, medyo mahal po siya talaga. Kanina I was watching, ngayon lang, kumakain kami sa McDo ng pamangkin ko. Habang kumakain kami, pinapanood ko si Chinkitan. Isa sa mga nakapagpabago sa buhay niya ay yung umattend po siya ng seminar ni Zig Ziglar. That time, ang payment po ay parang kung ikukumpara daw sa pera natin ngayon, it's 30,000. That's a lot of money. Pero hindi niya pinanghinayangan kasi nabago ang buhay niya. Mula nung umattend siya kay Zig Ziglar, nabago na po ang buhay niya. Because, as sinasabi ko po, education is expensive. Kung gusto mong matuto, medyo gagastos ka. Kaya po siya ganon. Anyway, doon sa mga gustong umattend lang naman po yon, okay? Kung nanghinayang po tayo and ayaw natin, so it's ano yan po siya, voluntary po yan. Voluntary attendance. Okay? Alright, balik tayo sa ating topic. Ano ba yung, may chance pa ba, Doc G, sa buhay ko na marami pa rin akong utang? It's the same story, walang nababago sa buhay natin. So, ang sinabi ko kanina, bago tayo nag-announce is, meron pong may chance pa rin. Okay? Ang gagawin mo lang ngayon is to make a decision. Okay? Make a decision na gusto mo mabago ang buhay mo. Okay? Make a decision. Tonight, o kung hapon ngayon dyan, umaga, tanghali, pagkatapos mong panoorin ng video na to, ang una mong dapat gawin, of course, mag-pray tayo, manalangin tayo sa Panginoon. Yung una natin dapat gawin, tumawag ka po sa family mo, explain mo what is your present situation. Ano po yung nangyari? Sabihin mo na ilang taon na ka po dyan at wala pa rin nangyayari. So, ipakita yung situation. I'm sure alam nila yan, di ba? Kasi sila yung nakakaalam ng pinapadala mo, sila yung nakakaalam ng binabayaran nyo pang utang and everything, okay? So, kausapin at sabihin, magsimula tayong muli, okay? At ipaisip o paunawa na meron pang chance, okay? Huwag tayo mawala ng pag-asa na parang ito na magiging buhay natin, wala na mangyayari. Meron pa po, okay? You just have to make a decision, ikaw pati yung family mo. Okay, so next na, okay, so after doing that, mag-start na tayo sa 5 simple steps. Simple lang to, pero
simple siyang desisyonan. Sa una, mahirap siya. Pero kaya po natin gawin. Number 1, meron kayong babaguhin sistema. Okay, so dahil nakausap mo na sila, ipaliwanag mo rin na may gagawin tayong sistema. Mula sa araw na to, dahil meron tayong panibagong target, go back to the drawing board, go back to your goal, go back to your objective, at sabihin mo, may babaguhin tayong sistema. Okay? Meron tayong babaguhin na bagay. Okay? So, yun yung una, kailangan may baguhin. Alright? So, number 2, eto na, simulan na natin. Ano yung pwede natin gawin, Doc G? Okay. Yung 50% ng sweldo mo, kailangan may bayad mo sa utang. Di ba? Sabi nga natin, maraming tumatawag sa atin na kahit 2 years, 3 years, meron pa rin silang babayarang utang. Yun nakakalungkot doon eh. Hindi ko alam paano nangyari. Pero since nandyan na yan, eto na, niremedyohan na natin. So, make sure 50% ng sweldo mo bayad sa utang. Okay? Hindi na 10%, hindi 15%, not 20%, not 30%. Kasi naghahabol po tayo. So, yung 50% ng sweldo mo, bayad agad sa utang. Explain that to your family dito sa Pilipinas. At pati din ikaw dyan, huwag ka na munang mamili, huwag ka na munang sumali sa mga punta rito, punta doon. Okay? So, para agad po makabayad ng utang, yung 50% ng sweldo, bayad agad po sa utang. Okay. At number 3 na, dapat mong gawin, lahat ng mga iniwan mo dito sa Pilipinas na pwede na magtrabaho, dapat magkaroon ng trabaho. Asawa mo, kapatid mo, anak mo, okay, na kaya nang magtrabaho o kaya pa naman magtrabaho, dapat may trabaho po sila. Huwag po tayong papayag na sila, iniintay lang lagi sweldo nyo. Okay, kung meron kang iniwan dito, 8 members of your family and everybody's waiting for the money na ipapadala mo, wag po natin pabayaan na ganon. Okay? Wag natin hayaan na ganon. Dapat may trabaho po sila. Para nun, yung ibang gastos na kaya naman na sweldo nila, hindi na po iniingi sa'yo. Di ba? Pambayad ng kuryente, pambili ng ganito, okay, may nagkasakit, ikaw pala tatawagin, simpleng 500 lang na biglang kailangan, nangilaan sa school, ikaw pa talagang tatawagan dyan sa ibang bansa, di ba? So, para hindi na ganon. And number 4, bukod doon sa trabaho, dapat magkaroon ng pagkakakitaan. Kasi nagkaroon ako ng idea. Actually, nakuha ko lang din to doon sa mga tumatawag sa ating mga delivers. Nagkaroon po sila ng mga ibang source of income. For example, meron sila sari-sari store, yung isang pamilya, bumili pa ng 2 tricycle. Yung 2 tricycle, yun po yung pinangahanap buhay nila. Di ba? Napakagandang idea. Sila na mismo, okay, may trabaho na, meron pa silang, turing natin dito, tinatawag natin dito, passive income eh. So, meron po silang income na pansuporta. So, siguro itong pwede nyo po itong idagdag sa pambayad ng utang. Di ba? Kung wala po kayo munang pambili ng tricycle, pwede kayong halimbawa, mag-alaga ng mga hayop, baboy, manok, baka, kung posible lang naman, kung posible dyan sa inyong lugar. Di ba? Kung pwede lang naman po. Mga example lang naman to na pwede mong gawin. Baka naman iba yung situation nyo dyan sa probinsya nyo o sa city ka. Kung may ibang situation ng inyong community, baka pwede ka pa makaisip ng ibang paraan para magkaroon ng passive income. Di ba? Okay, at number 5 na dapat gawin ay mag-adjust na expenses. So, ibig sabihin po, medyo magtipid ng konti. For example, kung araw-araw naka-aircon pa rin kayo, pwedeng wag ng araw-araw. Pwedeng, o kaya naman, limitan lang oras ng pag-aircon. Diba? So, or, ano pa po, yung mga allowance, baka pwedeng magbawas muna ng allowance, o kaya naman, ang mga, kung di makakain dati ng, dapat may Coke, wala na munang Coke ngayon, diba? So, konting adjustment sa buhay. Lifestyle, baguhin mo na yung lifestyle ng mga membro ng pamilya mo dito sa Pilipinas, di ba? Kung naka-cable, huwag mo na magpa-cable, di ba? Just for the meantime lang naman, habang nagbabawi po kayo, habang nagbabayad kayo ng utang. Okay? So, eto po itong formula na to, itong 5 binanggit ko sa inyo, for the first year po yan. So, in 1 year, makakabayad na po kayo ng utang. Tingin ko lang po hindi ko alam. Hindi ko alam kung sakto na yung pambayad ng utang. Alright? So, for the next year, 1 year to, next year naman, ang target mo naman ngayon, makaipon para makapag-negosyo po ang inyong mga membro dito sa Pilipinas. Kung may na-start na sila, mag-expand. Okay? And for the next
1 year pa, okay, ang save nyo naman po yung pang-invest. Alright? Then, para kayo na po, makauwi na kayo dito sa Pilipinas after 4 years. In 4 years time. In 4 years time, nakabayad ka na ng utang mo, may negosyo ka na, may investment ka, pwede ka na umuwi dito sa Pilipinas. Alright? So, pag sinabi mo sa akin ngayong gabi, Dok, di madali yan sabihin, pero mahirap. Yeah, mahirap, pero ang sinasabi ko po, may chance. May chance na mabago pa yung buhay mo. Doon sa mga nagsasabi na parang walang nababago sa buhay nyo bilang isang OFW, meron pa pong chance. You just make a decision, okay? Make a decision and do these simple tips para mabago po ang iyong buhay. Alright? Okay, so, by the way, bago tayo mag-end, so, yung mga gusto pong bumili na ating book, How to Embrace Transformation, kanina may bumili 3. Kaya lang mapapadala ko siguro Wednesday because I'll be in a seminar. Tomorrow na seminar po tayo, baka Wednesday, okay? So, discounted po to. This is only 290. So, 350 po siya before. Para maka-inspire din sa atin. Sa pamilya nyo po dito sa Pilipinas, pwede nyo ipadala. Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan nating OFW at pati family nila dito sa Pilipinas para sama-sama po sila mabagong mindset at mabagong takbo ng buhay natin. Alright, so thank you very much, G-Libers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!